panibagong taon sa inyong lahat at total 2020 na ngayon susubukan po natin ang Tagalog Only Challenge. Alam ko po sa mga dati kong subscriber, nagsasalita po tayo ng Hiligaynon. Yan po yung lengguwahe namin dito sa Iloilo. At sa araw na ito kasi kikitain. Imimit natin yung mga kaklase natin nung high school. Sila yung mga unang subscribers natin sa channel na ito. Nandito po tayo sa North Wing, South Wing, sa wing-wing ng SM City, Iloilo. At dito po may bagong KTV, ang Whatever. At dun po ngayon, nandun na yung mga kaklase ko ng high school kasi dito lang po sila sa Iloilo. At alam nyo, eto yung look natin, kakagaling lang natin sa trabaho sa Rojas City. At nag-travel po tayo, sabi ko, alas 9 pa tayo makakarating dito. Kaso nga lang, mabilis yung driver natin. Kaya eto ngayon, nandito na tayo. 8 o'clock ngayon, alas 8 ng gabi. At kakadating rin lang naman nila. Kaya sabay na tayong magkakain sa kanila. Nahihirap. Ay, tingnan nyo, ito yung makikita nyo pag nandito kayo sa South Wing from SM City, Iloilo. Tour muna ko kayo bago tayo pumunta sa loob ng hello! Bago tayo bago tayo pumasok sa KTV. Kaibigan, pag umaga po, pwede kayo dito mag-picnic at paggabi, tuwing gabi, meron tayong mga food bazaar dito sa paligid. Yan, nakikita nyo yung mga stalls. At dito po, meron din tayong fountain. Ano bang fountain in Tagalog? Yan, comment kayo sa baba. Hindi ko alam pa nung fountain in Tagalog. Please naman, wag naman. Oo nga, Tagalog challenge, pero hindi naman yung 100% for the first time. Ngayon lang ako nag-vlog ng Tagalog. I mean, compared, hindi siya tulad ng mga lecture vlogs. Lecture vlogs are different naman compared to vlog na tulad nito. And yun, please forgive me. Ngayon, eto, picture tayo! Hindi talaga ako mag-KTV na tao, yung attention span. Ano paano ba sabihin? Yung pag nag-KTV, in short, pagkain po yung pinupuntahan ko at yung tao. Hindi kasi ako kumakanta. Kumakanta naman, oo. Sa banyo. Kaya nandito tayo ngayon sa banyo. Itutur ko kayo sa banyo ng SM. Sila. Titingnan natin. Wala ako ang close pa training. Thank you, Manong! Mga kaibigan, lang niya po, yung isang kaibigan, isang kaklase ko dito, yan o. Kunwari, hindi siya nakakarinig kasi hindi pa siya nakapag-subscribe. Hold on, keep on through the coldest night, through the rain, through the storm. Magaling.
friends. All you'll take, don't be afraid to follow your dreams. For my love will see you through. Habang kumakanta sila, magre-review tayo dito. Like sa mga... Yeah, nothing can change what you mean to me. All that I can say, just hold me now. 'Cause your love will light the way. Kailangan nyo ng tulong ni Kuya. Eto, pipindutin nyo. Yan. Saan? Saan? Yan, eto. Hoy, buloy, buloy, buloy. Kasi Rubio? Mata? No, sasayaw na lang po ako. Hindi pa ako Kayo matagaling! Bakit tayo nagkagaling dito? Nasa mga kamay! What about them? Throw it all away. Basta kasama, mag-ingat lang kahit walang Ba't na ganyan? Ba't na ganyan? ay liligaya. Habang nandun sila sa loob, magtutour tayo. Ito po. This is from one sa mga whatever na KTVs. Merong mga pictures of singers. So there you go. Tagalog pala tayo. Yan, ito na yung mga... Dito talaga tayo sa Bistro. Saan meron forever. Second chance in life, minutes into years. Don't ask me why. I can't tell you. Since low bat na ako, I got to end this vlog. Thank you for watching. Ayaw kayo nakahapit kamo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimding. Ruby Inspire!